Hello again mga bossing! Welcome back to my channel. Andito naman si Alvin ng Boy Bukas Toy Box para magbukas ng toy box. At this time, so pwede na natin sabihin part 3 na ng ating pagkahilig sa Sentai. So, kung naalala niyo yung Hercules set, nakaswerte ulit ako sa kanya dahil kinontak niya agad ako before niya i-post ko sa Facebook Marketplace. So, kinontak niya agad ako kung gusto ko. At syempre, para sabihin ko, sure, why not, right? So, we got it. At ito siya. Ang laki ng box niya. At ito ay ang DX Tategamilioh. I hope I said it right. But this is another DX. Kaya medyo nanginginig-ginig pa ako. For some reason, I don't wanna ask kung bakit binibenta niya, pero syempre, maybe that's his loss, but that's my game. So baka magbago pa isip kung tanungin ko pa eh. Kaya, sige, kukunin ko yan, benta mo lang. So I don't think kasi makakita pa tayo ng mint condition ng mga to, lalo na kung sa eBay ay wala na talaga akong makita unless siguro pupunta pa ako ng Japan. Kaya I'm okay kahit medyo barag-barag na yung kanyang box, basta yung loob solido, in good condition, ayos yan sa akin. Kaya tara mga bossing, silipin na natin kung gaano ka-boxing ang laman nito. Let's go! Go, go, go! Check the mic and make sure it sound right, boys. Okay, so andito na naman tayo para magbukas ng another Sentai robot. So this one is part ng Tokumi Sentai Go Busters. So I think they say it's the 36 entry in the Super Sentai series. So nag-premiere siya ng around February 26, 2012. So yeah, replacing the Kaisuko Sentai Go Kager and the Kamen Rider Wizard. So, yeah, kung mga mahilig kayo sa Kamen Rider, yan. Ang some trivia, kung sa Power Rangers, ito naman ang version niya sa Power Ranger Beast Morphers. So, ito naman sumundo sa following the Power Ranger Super Ninja Steel. So, yeah, so this is probably composed ng mga beasts o ng mga hayop para magbuo bilang isang giant robot. So here we go. As you see, this is totally busted box. So I only got it for a few bucks, very cheap. But right now, if you're looking for it, siguro definitely wala na kayo makikitang bago. So yung mga second hand ito around $120 to $180. Pero nakuha ko ito nang wala pa doon sa kalahati. Sa kapitbahay ko lang ito nakuha eh. So tara mga bossing, ito na, bubuksan ko na. Okay, so to give you hindi ko pa tagas ito nabubuksan kahit sa harapan niya. So, hindi ko alam kung kompleto to. So, hopefully, it's a complete one. Let's see, really. Palit ko talagang mabuti. So, interesting. So, yan. There you go. So, assemble niya na. Hindi niya na disassemble. So not sure kung it was come out really like this or talagang
inassemble niya natin din yun na lang tinanggal. So, okay. So, we're good. Kasi meron pa siyang manual. So, it's like, kasi I believe it's almost complete the way it looks sa kanyang lalagyan. And I am hoping na wala siyang broken parts. So, buksan ko lang muna to. So, yan, dalawang parts siya. Interesting. Okay. So, looks like marami siya nagagawang So, tara. Okay. Tara, buksan na. Ang galing na to. So, I'm not sure kung I guess this is a lion head or a tiger head. So, yun siya. Bubukin kanyang bibig. At dito parang meron siyang mask or headgear. So, we'll see kung saan natin may lalagay yan. So, tara. Iwalay na natin. Okay, what we have here. This looks like a weapon. So, yan. We got also here. At yeah, itong head na to. And this one. Okay, so I still have battery kasi nag-o-on pa siya. Okay. So I think you can put this head here. Ayun nga. Kasi sa picture, you can do that. Okay. Not sure para saan yung battery niya. So may parang clip doon, so I think you can handle anything. So the on and off switch, the battery here. So yeah, nirelease tong ano to 2012 din eh. So same time as always, I believe parang lagi kasabay sa ano paglabas din nung TV episode niya. So ayan siya, ganyan lang itsura niya. So, interesting how to put this one. Ayun. So yan. Medyo loose to eh. Okay. Okay, so parang nasira na dito kaya loose na siya. This same here. So, so yun lang talaga nandito sa ganitong mga toys. Wala siyang die cast. Pure plastic lang siya. So ito yung parang handle pagka naging motorbike. So dahil assemble na siya, let's try na disassemble natin siya. So ito nga pala mga bossing, kaya pala dalawa nga pala to. Itong isa, ito para lang sa kanya to. So yung kung ano yung kaya mo magawa sa kanya. So ayan siya. So halos ito lang yung ano, yung kanyang ano
this robot alone lang. Pero, syempre, alam niyo naman mga DX toys at Power Rangers toys or Super Sentai, kailangan mong i-combine siya sa other robot so you can do that, right? So, I think you need the you need to complete tong parang Super Sentai robot niya. Kailangan mo talaga yung i-combine si GTO2 sa RH03 sa si BC04 at saka si I think 5J. So, you still need like a 4 robot combination. So, para kasi ito si LT06 to So, para yata maging siguro 01 yung talagang combination niya. So, yeah. So, please comment down below. You can correct me if I'm wrong. That's really appreciated. So, yeah. So, ayan siya. So, yan. So, yun lang natin. So, hindi natin pa kailangan to. Pero, hopefully, makombine natin, makuha natin yung iba pang robot parts. So, we can do a lot of good stuff here. So, with this robot, magagawa natin siya parang lion at parang isang malaking motorbike. So, yan o. Parang lion niya sa motorbike. So, let's see mga bossing. Kung through this manual, we can do it. Let's go. So, okay. So, we just try to follow the instruction, the manual here. So, as to kaya talagang loose na yung sayang shoulder niya So, siguro we can make it tight. Pero, siyempre, pag nakatayo naman siya, okay naman siya. Kasi nakababa lang So, right. So, ang dami ng mga ano dito So, it's still working good. So far, ito pa lang nakikita kong medyo effective sa kanya. Ayan. Okay. So, let's see. Kung magawa natin parang robot. Bike. Let's target yung bike muna. Para Okay, so I guess I don't need this. Okay. Okay, so here we go. Na-unlock na natin siya at ayan. So, kailangan natin si number 1, CBO1. Okay, so after ng bike, let's see yung natin siyang lion. Okay, ano pa nga ba? So, yun siya mga bossing. Okay.